Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay mag-unboxing tayo. And sobrang excited ako na gawin ko. First time ko tong gawin guys. Mag-unboxing tayo ng Memebox or Memebox. I don't know how to pronounce it correctly. Pero yun na. Yeah guys, nakaraang araw pa to dumating and sobrang busy ang lola nyo kaya hindi ko kaagad na film to. I bought them at Korean Supplies, open and close parenthesis, Gaganda. Let's see kung anong nasa loob niya. Kasi ito guys, bali ginawa ko, binaklas ko yung pagkakasil niya kasi nakita ko yung box niya, ang ganda and sobrang like ko yung kulay niya. Fan ako ng ganitong kulay kaya binaklas ko and so far hindi naman siya nasira yung box niya. Ito yung nasa loob niya guys and kung makikita nyo ayan, naka bubble wrap, talagang maganda yung pagkaka-package nila. Isa-isahin natin yung mga nasa loob niya. So, unahin natin to guys. It is a Korean brand. First time ko lang to ma-encounter guys na brand ng soothing gel, yung day lang. Sobrang fan talaga ako ng soothing gel guys. And talagang kasama na yun guys sa skincare routine ko, yung paglalagay ng aloe vera. Try natin to guys kung maganda siya gamitin. Yung presyo niya is nasa 600 plus. This one naman ay wow, ang ganda niya guys. O tignan nyo, Misha naman siya. Narinig ko na yung brand na to guys and Korean brand din siya. So let's see. So ito yung pinaka packaging niya guys sa loob. Ang ganda, balik cushion to guys ha. And limited edition lang siya ng Line Friends. Ang cute ng packaging niya guys. So, tignan natin. Open natin. Wow! Tignan niyo naman guys. Ang cute! Dati nagpo-cushion ako guys. Kasi may binigay sa akin na cushion ng Etude House yung ate ko. And sobrang nagustuhan ko din gumamit ng cushion. Kaso, magagamit ko to guys. Ang ganda. And yung price nito is 1,200. Also got 2 shades of Pony Effect. Let's see kung ano itsura niya. Ay wow, ang ganda ng ano niya oh guys. Tignan niyo. May pagka-rose gold yung kulay ng packaging niya. Ang cute. Ang ganda. Lakas makayayamanin. And tignan natin guys. Wow. Ang ganda. Bali, ang ano nito is Pony Effect na contour lip end. Tama ba? Ayun. Pony Effect lipstick plus lip liner. Let's see the other side. Okay. Ito yung lipstick niya and yung isang side naman, yun yung Advocate guys. Ito yung shade niya. So guys, ang ganda. And yung pinakita ko kanina, yun yung Pioneer na shade. Bali guys, ang price nito ng bawat isa is 1,297. And I also got hindi ko talaga alam kung paano pag-pronounce guys. I'm Meme or I'm Meme. Tatawa. Ito naman guys, yung nabili ko na I'm lipstick, yung water fit nila and yung multi-eye duo. Ito guys. Shade naman nito is Charming Orange. Ito din ang packaging niya. Simple lang pero lakas maka-Korean. All white siya. Ayan guys. Ito namang multi-eye duo niya. Tignan natin.
Yung shade naman nito guys, True Black yung kinuha ko. Ayun siya. Ang ganda din oh. Siya guys. And sa kabilang side, okay. Bali, yung sa kabilang side is parang eyeliner siya na parang pwede mo siyang gawing pang tip eyeliner. And itong side naman is liquid eyeshadow. Ang ganda. And hindi pa ako nakakasubok na gumamit ng liquid eyeshadow. Hayaan nyo, gagawin ko ng separate na video yung mga to para makita nyo din. Yung presyo nito guys na lipstick is 700 plus. This one naman, yung multi-eye duo nila is 800 plus. May binili din ako guys, yung Misha na BB cream. Bali, limited edition din siya na Line Friends. Ito yung kasama lotion and ito naman yung BB cream niya. So, let's see. Ito guys. Oh, cute. Ang ganda ng packaging. Tignan nyo. Ang ganda. And, may pump din siya. So, yung shade niya is number 21. And, yung shade naman netong cushion pala. Hindi ko nasabi kaagad kanina. Sensya na. Ang shade niya is number 22. And, this one naman is shade niya is number 21. And yes, I'm a fan of BB cream guys. Kaya talagang masusubukan ko lahat ng mga nandito na binili ko guys. Ang presyo nito guys is 800 plus. So mas mahal ng konti ito compared dito sa BB cream niya. Pasensya na kayo guys kung gano'n yung boses ko kasi masakit yung lalamunan ko. Ilang araw na akong sinisipon. Nakaraan nga sa mga pakiramdam ko kaya hindi din talaga ako nakapag-feel. Yung last guys na nabili ko yung I'm Shield skin coat nila. Yeah. And let's see. Open na natin. Ayan. Ay, ang ganda. Ang ganda ng packaging niya guys. No? Ang ganda. My God. And open natin. Ayan, may pump din sila. So, foundation to guys ha. Kinuha kong shade 002 or Ivory. Ang presyo nito guys, 1,700 plus. So, gawan ko din to guys ng review. Lahat susubukan natin to para makita natin kung maganda ba yung mga nabili ko. Ulitin ko, nabili ko to guys sa Korean Supplies. Open and close parenthesis, Jahedi. And you can check their big sales and events. Anyone naman can freely join their FB group. Search nyo lang guys yung official Korean Supplies. And nakakatuwa guys kasi they offer wide range of product. Ibig sabihin, ganun kalawak yung hinahawakan nila na mga Korean cosmetics. If you're a fan of buying Korean cosmetics, I highly recommend guys yung store na nabilihan ko kasi halos na andun na lahat ng mga gusto nyong bilhin. Ganun kalawak yung mga brand na hawak nila. And nakakatuwa guys kasi talagang napaka-authentic na mga brand nila. And what I like is yung service nila. One day processing lang sila kasi Tuesday nila shinip to guys. And kinabukasan Wednesday dumating din kaagad. Kaya talagang satisfying talaga yung service nila. And the product is also satisfying guys. Kasi talagang napaka-authentic guys ng product na binibenta nila. Isa pa nakakatuwa kasi lahat ng binili ko na to is nakamura kasi halos 65% off din yung bawas dun sa presyo netong mga nabili ko. Isa pa sa packaging nila guys, talagang sealed na sealed yung packaging nila. And kung ano yung makikita nyo dun sa picture ng mga product na bibilin mo, kapag in-accept mo na yung product nila, talagang wala kang makikita mga yung tabi-tabingi, yung nag-spill na yung foundation, and walang kahit anong damage kasi ganun sila kaingat guys na mai-deliver yung product sa inyo ng maayos and walang kahit anumang damage. The owner of the
store is the current management of White Bell. Abangan nyo guys yung review ko ng White Bell soon. So if anyone who wants to avail their product, you can simply contact me or you can check their Facebook page. Lalagay ko naman guys yung link nila sa description box. I hope guys that enjoy kayo sa unboxing ko, and if you do, please don't forget to like my video, and kung hindi ba kayo nakapag-subscribe, make sure na mag-subscribe na kayo guys, and please on your notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. So yun guys, thank you for watching and see you on my next one. Bye!